guys! And welcome back to my channel. And for today's video, ito-test natin ang BLK na All Day Brightening Correcting Concealer. So yun, ang shade na kinuha ko is Honey. Hide blemishes, dark circles, and all other skin imperfection instantly. Medyo, ayan. Ipopop ko na lang din sa screen kung ano yung price. So yun, panoorin nyo na lang yung next clip. Ito na yung susunod ko ito-test, which is yung All Day Brightening Correcting Concealer from BLK. Alam ko bakit may 7 dyan. Nasa face ko ngayon is may moisturizer ako, tapos meron ako tinatest na Focallure na primer. Perfect Face Matte Primer. Ibang video yun, guys. And also this one, yung BLK na Dream Skin Perfector. It's a BB cream pala. Ayun. And then, next is itong concealer natin na iti-test for this video. So, yung shade na kinuha ko is Honey. May ibang shade kasi to. Try ko na lang i-research and then i-pop sa screen right now kung ilan yung shade na available. Medyo maputi yata tong shade na to. Medyo maputi siguro tong shade na to sa akin. Pero let's see. Ayan. Ayan yung itsura ng applicator. Yun. So, ayan ang kanilang applicator. Ayan. So, try na natin. Ay, tingnan natin kung flexible. Super bendable ng kanilang applicator. Hindi naman pala siya super maputi. More on yellow yung kanyang shade. Ganun. So, bagay na bagay kasi meron akong yellow undertone. Lagay lang ng konti kasi medyo hindi na coveran yung ibang blemishes ko gamit yung BB cream ng BLK. Oh yes. Sa kabilang side, ang ginamit ko dun sa BB cream na tinetest ko is sponge. So, i-all throughout ko na rin na sponge na rin ang gagamitin ko sa side na ito. Ayan. A little goes a long way pala to, so nasobrahan ako ng lagay. That pala konti lang. Pero try natin i-blend. Tsaka mabilis siya, parang mabilis mag-blend kasi, ayan o. Ayan, nakalat ko siya sa buong face ko. A little goes a long way. Ang dami ko kasing nalagay, so kinalat ko na lang talaga siya. So, medyo may pagka-acidic kasi ako. So, magbe-blend out naman yan. Kapag madami yung product na ilagay mo, ikot-ikot mo lang yung sponge hanggang makuha niya yung ibang product. Okay, sa kabilang side brush naman. Okay naman ako sa sponge. Mas mabilis siyang mag-blend, syempre. Brush to eh. Puti na ng mukha ko, no? Mukha nang maputi. Medyo mahirap siya pala pag brush kasi nag-iiwan siya ng streaks. Pag dinab-dab mo naman, medyo okay na. So, kung brush lang ang meron ka, dab-dab-dab mo na lang. Okay. Mas gusto ko yung pag-damp
sponge. Mas parang airbrush effect kasi. Kaso parang kita pa din. Parang masyadong maliwanag. Medyo natakpan niya na yung blemishes, pero kita pa din. Ayoko na siyang gawing masyadong covered. Okay na sa akin yung ganitong coverage. Ayan o, medyo kita pa din, di ba? Ayan yung kabilang side. Merong mga spots na kita pa din. So, kung ano yung natira sa sponge ko, gusto ko ikalat sa leeg para magpantay siya. Hindi ko na itatry na mag second layer pa kasi medyo nagiging maputi na siya sa face ko. Hinihintay ko na lang siyang mag-set tapos parang mag-melt down kasi medyo acidic ako, so medyo magla-lighten pa siya. Ayan. So yun, panoorin nyo na lang yung the rest ng makeup session ko. Keep on watching. Okay guys, so tapos na ako mag-makeup. Ito na yung pinaka-final. Pwede na tayo mag-time check. Ang time check natin ngayon is 9:45. At ba ako nagpapakahirap? Ayan, 9:46 na ng umaga. Umaga yan na. So yun, balik na lang ako siguro later para check-in or kung ano man. Basta medyo marami-rami akong gagawin ngayong araw na to. Tapos at the end of the day, magpa-plancha pa ako. Tapos after nun, tsaka ako makakapag-final thoughts for each products na tinitest natin. Okay, so laters. A few moments later. Hi guys, so yun, time check muna tayo. Ang natatapos ko ng video is yung BB cream, yung primer, and yung lipstick. Yung CC cream naman. Yung CC cream, ayun, time check tayo. It's 10:50 na ng gabi. Straight to the point muna tayo. Yung availability nito guys, mabibili niyo to sa, pwede kayong bumili sa store nila mismo, sa mga malls, marami silang stalls, and meron sa Shopee and Lazada. So check nyo na lang yung kanilang accounts doon mismo sa Shopee Mall and Lazada Mall, ha?
Buildability, yung pagkaka-build up niya, nagbi-build up talaga siya. So, kung hindi pa kayo satisfied sa one layer, pwede nyong doblehin at lagyan pa ng isa pang layer para talagang plakadong-plakado ka. Ako isang layer lang ginawa ko kasi ang dami ko palang nakuha na product. Ano siya, a little goes a long way kasi siya. For blendability, sobrang smooth ng pagkaka-blend. Kahit anong applicator ang ginamit ko, kahit sponge or brush, okay na okay siya. Pero kung gusto nyo talaga airbrush effect, mag-sponge kayo. Ayun, so for coverage, maganda yung coverage niya, girl. Hindi pa rin kita yung aking dark circles ngayon, Okay, so for longevity, hanggang ngayon, nandyan pa din siya. Amazing. Gustong-gusto ko yung product na to actually. And yung oil control niya, wala siya totally parang sinabi may oil control. Pero kanina nung nag-blot ako, nakadalawang blotting sheet ako para dun sa video ng BB cream. So, 2 blotting sheet, yun yung usual ko. Pagka itong blotting sheet ang gamit ko, yung sa Finesse. For packaging, may box na slim, tapos pagbukas mo, nandyan yung product. Okay lang ako dito, pero mas okay sana kung kahit ito na lang, itong mismong product na to, wala ng box, tapos isil na lang, okay na ako dun. For blurring, oo, nag-blur siya, Maganda yung pagkaka-cover kasi. So, smooth na smooth, nag-blur out yung mga kailangan kong i-blur out. Pero hindi naman totally parang 100% natago na yung blemishes ko. Parang 95% natago na yung blemishes ko. Pero kita pa din, parang ganun. So, for price point, ayun, binili ko pala siya dito sa mismong shop nila, BLK Cosmetics sa Shopee. Naka-sale ko siyang binili. 244 ko siya nabili. Ayan, so 244 yung price nung binili ko siya. Ayan, so 244, pero yung original price is 349. 350 pesos. Para sa 350 pesos, okay na siya. Maganda yung quality niya para sa akin. Price point, yun na yung price. Sinabi ko na, 349. Okay lang. Mura na siya para sa BLK na brand. So, quick drying, medyo. Hindi siya totally natutuyo agad. May time ka para i-blend out yung formula, yung pinaka-product sa face mo. Lightweight ba siya? Yes, lightweight siya, guys. In fairness. Yung scent niya, hindi ko maalala kung may scent siya. Parang may scent kang nilagay na pabango, ganun. Hindi ko ma-explain yung scent parang moisturizer na hindi, parang gano'n. Okay, so for texture, smooth na smooth siya sa skin, okay siya, yung formula niya maganda. Shade range, ipapap ko sa screen kung ilan yung shade na available for this product, or parang dalawa lang, buttermilk or honey, yun lang kasi yung nakalagay dito sa shop nila, buttermilk or honey. Pero sa akin kasi honey yung nakalagay, yung binili ko. Transfer proof, yes. Hindi siya nag-transfer. Dito sa blotting sheet na to, walang transfer, walang color brown color dyan. Wala kayong makikita dyan na ganung kulay. Yun. Hide blemishes, yes. Dark circles, yes. And all other skin imperfection instantly. Yes, totoo yun. With this high coverage liquid concealer that gives a luminous natural skin finish, the light reflecting formula works like a weightless skin perfecting veil, allowing you to flaunt a refreshed complexion in a jiffy, all without creasing and caking. Wala. Hindi siya nag-cake. Hindi siya nag-crease. So, may pink undertone and great for brightening and correcting. True yun lahat. So far, yun lang. Hindi ko na mapahabayan. If ever may gusto ko yung product may pa-review, just comment down below. Also, check my social media accounts doon sa description box below. And if you like this video, please hit that like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video. Bye!